everyone, this is Dr. Mike. Welcome to my YouTube channel. Nandito kami sa Siao K1 Station, MTR Station, at papunta sa Capedaguilar. Tara, samahan niyo ako sa aking biyahe. Nakikipag-chismisan itong mga kasama ko dito sa mga pasahero ng bus. Oh, itong mga sagapan. Oo. Sagapan. Sagapan. Mayor Eme. Yan. Oh, kakilala. Si Mayor Eme nga. Ay, dito na tayo. Capedaguilar na tayo. Ayan na. Dito na po kami at bababa na kami dito sa Capedaguilar. Yung po isang side na nakikita na sa shed. Oh. Dito po kami sa Capedaguilar. So ayan po ang mga parang ano no. Ay, ganda, di ba? Ang ganda. Ang ganda. Do, thank you First time. Bakit ka nagpapa-thank you dyan? Kasi meron tayong ganito Ayan. Ayan na ano May bayad yan, no? Kasi gilid na. Na-imagine ko yung nagpunta ako ng butik doon. Oh, yan ang ganda ng bundok. Ganda ng butik. Nung pumunta kami dito kalamig, foggy itong malamig. area na to. So ayan, kami. O, dito na tayo. Yan. Dito na Bababa tayo. na po kami. Dali ha. Kasi po ako'y masudsok dito. Hindi pa to. Capedaguilar to. Sa susunod ng stop. Nagpindot ba kayo? Nagpindot kayo, pindutin nyo. Nagpindot ba kayo? Ayan. Kasi baka full. Dapat doon no? Ay my gosh! Hindi kayo nagpindot. Shucks, lumampas tayo. Ayan, paano tayo babalik dito? Kami po ay lumampas. Lalakad po tayo. Hindi tayo pwede lakarin kasi sa baba siya. Oh. First time po kami to. Kayo po, kami po ay lumampas. So, oh. Dito na yan. Ay, dapat doon ka bababa kasi lalakarin mo siya doon. siya doon. Ayan, pero Kasi, bababa, hindi ka na pwede bumaba dito. doon ang stop po. Nakita ko. Pwede pa dito? Bumaba? Pwede lakarin natin. Bumaba na tayo. Bumaba na tayo. Ipapatay ko muna. May enjoy kasi kaya lumampas kami. Ay, hindi pala siya stop. Wala, di siya stop. Ang stop nito sa ano. Wala nang station. Next station na. Walang stop Ikaw dito. ba saan ka ba punta? Sa Shake O, doon no? Doon pa. Shake O na yan. Napunta kami sa Shek O tuloy. Maligo na tayo. Maligo Mali. na tayo. Kasi masyadong ano itong mga kasama ko. Ayan tuloy. Maligo na Ayan. lang. Hindi, mag-taxi tayo. Hindi tayo pwede taxi. Dalawang taxi. Papabalik. Babalik na lang. Babalik na bus. Babalik na lang kayo na. Oo. Hindi, mag-stop siya sa Capedaguilar. Oo, yung papuntang Shake O. Ay, ba siya pick. Ayan. Kami po ay lumampas. Ayan, napunta tuloy kami sa Shek O. Dahil po sa kakapicture ng mga kasama ko. Ayan. At ayaw po maglakad kasi patirik siya. Ay, hindi pwede maglakad, malayo. Malayo siya. So, ito po ay isang episode ng Wow Mali. Mali kami. Nalampas. Dapat pala sinabi nyo kanina, Pangyaw, stop. Ganoon. Hindi, akala ko nag-stop kayo kasi hindi ko nakita. Kasi sabi natin, Capedaguilar na. Hindi na-stop ni Hanipan. Kasalanan naman ni Hanipan. Sino may alam dito? Naman. So, ayan. So, kami po ay papunta ng Sheko. Bibisitahin Ayun, natin si dyan, Chris. online. O yan, dyan na lang. Dyan na lang. Tapos mag-taxi na lang tayo pa. Okay, sige. Maglakad tayo. Sige, baba. Okay, sige ate ha. Bye. Bye-bye, ate. Maglakad. Parang tumagdag ang paglalakad namin. Kasalanan po ito ng mga kasama ko. Dahil sa kakag-video nila, linampas kami. Dapat Capedaguilar kami. Ngayon, napunta kami dito. Malayo lalakarin natin, mag-taxi na lang tayo. Tara tayo doon.
Kami ay lumampas. Okay lang yan, Dok. Okay lang yan. Alam mo, Dok, kung ayaw, magkailangan Dori. So dahil kami ay lumampas, kami ngayon ay pabalik. Naglakad kami. Medyo malayo nga to. Malayo-layo ang paglalakad. Ayan ang mga kasama namin. Nandun sa likod. Okay. Malayo. And finally, ito, Capedaguilar. Going back. Ito pa lang yung papasok na hindi kami nag-stop kanina. Oo, papasok dapat dito siya. Yung bus. Doon na bilis ako sa pag may bus dito, ano dyan ang bus. Hangin dito sa area. Hindi kakasya ang bus. Maiipit. Finally ito. Ito ang view. Parang nasa Tagaytay Highlands ko, oh. Ayan. Malayo ang papuntahan namin. Ayan, sasakyan. Papunta dito. Yun, dapat. Kaso hindi kami tumigil kanina. Wala nang ulan. So, ayan. Capedaguilar. The main entrance of Capedaguilar is this one. Pagkatapos niyo pong sumakay ng bus number 9 mula sa Shauke 1. Ang bayad po ay 7.80 Hong Kong dollars kung gusto niyo pong pumasyal dito. Sakay po kayo ng bus number 9 after Shauke 1 MTR. Pwede rin pala siya sa Central to Central X9 to Sheko, pero so mahangin. At least presko dito. Mas maganda pumunta dito pag winter kasi foggy itong area. So ayan po yung mga kasama namin na late, mabagal maglakad kasi hindi pinindot yung bus stop. Kaya napunta po kami dito. Bumaba kami hanggang sa Sheko. At least mahangin dito. Hi everyone! Finally nakarating kami after naming lumampas doon sa bus station. Kasalanan po ni Miss Hannibal. Welcome to my YouTube channel. If you're new here, hindi siya nagpindot, oh. If you're new here sa ating channel, please do like, share, and subscribe. Kung na-miss nyo yung mga previous episode, pwede nyo pong balikan doon sa ating library. So kasama natin si Tin, si Hannibal. Nasaan ka, Hannibal? Busy, nag-chismisa sila. Hi, Dok! Ayan, si Tenet. Magandang buhay. Magandang buhay. Bakit ka naka-yellow dyan? Kasi po hindi po ako aware na hiking pala yung pupuntahan. Oo. Akala po niya meeting di Avance. Hindi advance eh. Wala pong meeting di Avance ngayon. Akala ko kasi ano, Nasa ka ba sa video? tour tayo. O, akala ni Teen Mall Tour. Okay? Mall Oo. Idol na idol mo ba si Tita Cory? Yes po, Dok. Idol niya. O, sige. O, ano yun, ha? Respect. Kung ano ang pong kulay. Ikaw naman, bakit pink? Ay, may bike ba dumadaan? May nagbabike po. Yan, may nagbabike. Good morning. Good morning! Hello! This is my favorite color. Oh, pink daw. Spell pink. Spell pink. F-I-N-K. Ang galing, ang galing po. Ang galing po ng mga kasama ko talaga. Spelling. Basta ako blue. Blue siya. Sky. No, blue. Ang to blue-green to. Mayos ka. Color blind naman itong color. Nasaan si Hannibal na pumayat na? Hannibal, where are you, Hannibal? Ayan. Ayan po si Hannibal. Red, bakit red? Oh, there's Kulafu. Kulafu is there. Is waving. Kula po is waving. Ang saya-saya naman ng mga kasama ko, di ba? Walang stress. Walang stress po. Dapat happy lang. Kahit po naiihi itong kasama natin. Naiihi siya. The weather is nakisama. Nakisama ang weather.
Panalo! Oo. Yung isa dyan na nervyos dahil Oo. madudulas daw. Hannibal, bakit hindi ka kasya sa frame? Hindi ka kasya sa frame. Pumayat na ako. Ah, pumayat ka na. Oo. Ilang timbang na? 74 to 67. 7 kilos? Totoo ba yan? Hi! Ayan po, meron pong nauna sa amin. Si Miss Kulafu. Oh, ayan po ang view namin sa side, oh. Dagat po. Ganda. Oh, mag-greet ka muna, Miss Kulafu. Ayan. Oh, Miss Kulafu. Morning! Oh, good morning, sabi ni... It's a beautiful day. Oh. Malamig na yung hangin. Malamig na yung hangin. Nawala sila. Okay. Actually, siya po ay hahabol lang. Ba't ngayon nabaliktad? Siya yung mas nauna dito. Dapat magpa-picture tayo dyan sa new phone mo. Wala pa kami. Oo, yan pala ang bagong phone. Walang sumasagot sa kanya kasi. Nagmamalaki ni Doc. Okay, ayan po ang anong kulay? Bawat line. Red, imagine niyo. Bakit red? Meron ka bang ano? Ilang beses mo tinatanong. Oh, may ano May ka? specific Political one. ano yan? Political May agenda. ba? Wala po. No bashing. Bawal po. No. Okay. Ako kami political. Ah, basta masaya lang. No bashing. Sabi nga ni Small. Okay. Nagbabaon ng sampalok? Sino nagbabaon ng sampalok? O gusto nila magpa-picture doon sa magandang camera ni Miss Kulafu. Buti pa si Miss Kulafu may bagong phone. Ayan, ganda ng ano mo. Ayan po, tignan ninyo. Saan nakatira? Iikot ko po kayo ha. So ayan po yung view dito. Tapos doon sa bundok, tignan niyo po yung bundok doon. Foggy. Doon yung area. Anong lugar yon? Anong lugar yun doon? Ganda, may mga bahay-bahay. Chaiwan daw yun. Ganda. At ang lakas po ng hangin dito ah. Malakas po ang hangin. Siguro 3 years ago nang pumunta tayo dito, no? Dinala natin yung mga estudyante natin. Oh, ang ganda po dito, napaka-relaxing at saka hindi po siya nakakapagod kasi pag naglakad ka, sementado. Sementado po yung daan, so hindi ka matatakot, hindi maputik. Naiihi ka na? Ah, ito CR to. Ito CR. Ito si Ann. At may solar power pa ang mga ano nila. Ayan po ha. May solar power. Ayan po. CR siya. Tignan nyo muna kung malinis. Tignan mo kung malinis. Malinis? Kadiri. Mag-alcohol ka na lang. Ayan, mag-CR po sila. Sige, mag-CR mo. Kasi wala na